Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Alam naman nating lahat na napakainit na naman na nga usapin tungkol sa International Student Pathway dito sa Canada. Dahil nga po yan sa ilang mga major or big changes na kakaanunso lang po ng gobyerno ng Canada tungkol sa pathway na yan. Anyway, kaya perfect ang ating guest to talk about this and many other issues. Um, kasama po natin in this episode ang one half <laughs> ng Suncor Unlimited Incorporated, si Kuya Nick o si Nick Sun. Hello, hello, hello. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Sa ang sulok man kayo ng mundo. Pag-usapan muna natin ang Suncor. Sabi ko nga eh, one half lang itong si Kuya Nicky. Ang other half ay si Michael Corrales. Dalawa po silang dating international students din at ngayon tumutulong sa mga gusto pumunta dito. Can you tell us first about Suncor's story, briefly. Uh, this is my first time to share the history of Suncor. Really? <laughs> <laughs> yes. First time? Uh, okay. Yun, uh, Suncor, bakit Suncor? Because my last name is Sun. Uh, mm -hmm. The last name of Kuya Michael Corrales, kaya po Sancor. We mm -hmm. are, are an education company in partnership with Canadian Corrales. So si Kuya Mikmik -Mik po ang licensed immigration consultant. Ako naman po ang licensed education consultant. so clear lang po natin yun na uh, I cannot talk about immigration the only mm -hmm. person can talk about immigration or can even ask for money for a consultation <laughs> about immigration is the immigration consultant or the immigration lawyer ako po okay. hindi po ako pwede maningil we okay. offer our services for free regardless the letter of acceptance sa school we waive the IELTS we can waive the application fee or reimburse it So that's how, how we help our kababayans. No? So just a quick history po about Sandcore. We came here as a student way back 2016. no? Uh, okay. Actually, uh, just to share, my wife was the student. Ako yung open work permit. Old oh, niya. mali pala ako. Okay. Oh, like that, si Kuya Mikmik -Mik naman, siya yung student. Yung wife naman niya yung open work permit. So we came here with two kids. No? Isang one month old it's isang, isang ten year old. So I oh. need to work night shift kasi si Mrs. ko mag-aaral naman sa umaga. Ako magbabantay sa umaga. Siya naman sa gabi. No, ang Suncor po is was established on 2018. So, uh, mm. ah, nag DDI ah, nag DIY lang din po kami papuntang Canada. -hmm. Kailangan natin uh, alamin din natin kung ano yung proseso kasi that time, yung mga agency ang ino-offer nila, immigrant visa, okay. tourist visa, or working visa, they don't know about study visa uh, that time. Hindi pa uso nung panahon na yon. Exactly. Na hindi siya very well known. So, yun, um, may, wala pang Facebook group that time. Ano pa lang doon, mga forums, forums. Nag-start kami, napupunta kami dito as nag-DIY. So, kaya pa lang mag-process ng visa ng walang agency. no oh. um, Wala namang nakalagay sa immigration website na you need to have an agent or consultant or lawyer to process your visa. Wala, it's a very straightforward application. You mm. just need to follow instruction. Which is, yeah. mga Pinoy, magaling tayo dyan. Yeah. No? And yun, uh, nagawa namin mag-DIY. Si Kuya Mikmik mik din nag-DIY din sila. Mm -hmm. And we just found out na, yun nga, we, we, we have uh, settled down in the same province, sa Mississauga here in Ontario. So yun, uh, merong forum. nag nag Parang alam mo yung Grand Eyeball. Parang po, gathering yan, magkikita-kita kayo. Okay. Yan, oo. So, Nag-eyeball po lahat ng mga international student that time. Sa, ano pa yun, sa Square One. Tandang-tandang okay, yun sa yung, food court. Ayun. So doon kami nagkakilala ni Kuya Mick Mick. And like I said, nung nag-DIY kami, we, uh, we also help uh, other students to process DIY din. Pero oh. that time, in order for us to legally help, no? legal with me, help talaga, kailangan namin kumuha ng license. So si Kuya Mick Mick nag-aral ng immigration. No, ako naman nag-aral ako sa education side naman. Oh, teka muna. So you mean to say, even before you graduated, you and Kuya Mick We're already helping out students? Yes. Oh, okay. Na airport ka lang, gumawa kami ng group. Uh, it's called uh, Study Permit Canada DIYPH. It's one of the oldest uh, DIYer group for study visa. Mm -hmm. So kami yung founder niyan, ni Kuya Mikmik, at saka yung Pinoy International Student in Canada yung dalawang oh. group na yan, ginawa namin ni Kuya Mikmik. I see. And then, pagka-graduate nyo, ako, syempre, medyo nag, uh, naging popular na siya. Tinuloy nyo na, ginawa nyo na siyang uh, profession ninyo, basically. Yes. Very, ano kami, siguro blessed. Kasi, Ina, just to share, hindi pa natapos yung program ng ni Kuya Mikmik at ni Mrs. ko. Naging permanent resident na kami. Wow. Good for so, you. Ito yung gusto namin ituro sa mga kababayan natin. There's always a pathway for you but you just need to know which pathways applicable for you before kayo before pa kayo pupunta ng Canada dapat alam mo na yung option A B C D for you kasi nga student visa does not guarantee PR or permanent residency if you don't have a game plan mm -hmm. ang mo ng panahon no okay so, and also hold on balikan ko lang yung sinabi mo kanina uh, kuya Nick. talagang kuya Nick na makikikuyanick na ako ah <laughs> okay, anyway <what's laughs> um, sabi mo kanina, you don't charge anything when you help out uh, yung mga potential students pagdating sa pag apply to secure their LOAs, yung letter of acceptance po yan, and other yes, documents. Po. I'm sure may mga magtatanong, o oh, sige, di paano kayo kumikita? How do you sustain your operations? Yes. Wala po nga amin po na agency ganito, no? Every hmm. time po na mag-re-refer kami ng students sa schools, we get commissions. Uh, yeah. Oh, so, okay. So, Kami po, doon namin kinukuha yung yung pagwi waive sa application fee, mm -hmm. no? Kung meron man mga processing fee, para Chinese kasi kami ni Kuya Mik -Mik. <laughs> Kahit konti yung kita namin as long as nakatulong kami, yung konti na kasi na yun, lalaki't lalaki kung dadami. Kumbaga, we're not a money-motivated agency kasi kami lang nagpupush ng mag-DIY eh. Pag hindi kaya, kasi may mga kababayan talaga tayong Alam yun, they're not confident doing it online I everything is done online ngayon eh, Yeah. Or they don't have enough time. So that's mm -hmm. the only time na talagang uh, mag offer kami ng professional uh, services ni Kuya Mikmik, which is oh. uh talagang full package pati pag graduate mo pati PGWP part na ng package namin. If you go to the Facebook page of uh Nick his whole life is dedicated to helping out the students. Nakikita ko yung have activities with them during the weekends. Ito kasi yung service ko kay Lord no? uh, One way to serve God is to serve other people. Now this is my mm -hmm. calling. No, mm -hmm. I am an IT professional back home. I am an engineer by profession. God gave me this wisdom na to help other people by you know, sharing my knowledge no. How we do how we did it. Parang wala na kami kinakatakutan ngayon eh. Lord, uh, every day, uh, let me know kung anong gusto mo. So, yung bahay namin ngayon is open to all students, no kahit na hindi sa amin, na lumalapit sa amin. So, we, alam mo yung tipong na, naranasan kasi namin yung proseso. no? Mm -hmm, mm -hmm. Alam namin na gano'ng kahirap pumunta sa isang bansa. Pero, uh, Ina, wala kaming background as an OFW. ah, Fresh yeah. from the Philippines and then go to Canada. I said, like uh, any other countries, yung Canada hindi mag-adjust sa atin. Tayo mag-adjust. No? Mm -hmm. Kapag pamatandaman sa amin, o basbada, we want to make sure na pagdating nila dito, meron silang, alam mo yun, matatawagan, makakausap, mapupuntahan. Mm -hmm. Kasi very challenged po talaga ang mga international student dito. Yeah, But can you <laughs> Can you share with us the uh, other things that you do with the students? Ko, you take them out, uh, bumibisi, yes. you take them around, the tourist yeah. destinations. As simple as celebrate their first Christmas, their first New Year, their first birthday here. Para mm -hmm. sa iba kasi, para alam yung kami for the month of January. Okay, lata may mga birthdays siyempre kita tayo dito. Alam mo yun, <laughs> celebrate that, because those are moments na special sa kanila, eh. Tulad nga sabi ni Miss Nina, nakikita niya sa Facebook. So I make sure po na masusundo sa, sa airport. For example, pag hindi man ako, yung mga estudyante nating may kotse, pwede magsundo. Oh. Help them with their, get the, the best uh, phone plans sa, sa banko, pag-open sa banko nila. At the same time, yung mga schools ng mga bata, no, Can you share with us? Diyan naman tayo. Yung story mo, Kuya Nick. Mm. Kami naman, uh, like I said, my wife is an accountant, uh, licensed accountant. Siya sa PIO, CPA. Ako naman po is nasa call center. Sa mga BPO ako, nagtatrabaho mm -hmm. sa workforce analyst. Shout out pala sa mga nag work sa sa BPO or call center yeah. po. Malaki pong sweldo po natin dito sa mga nasa workforce field. Uh, RTA, uh, scheduler, uh, reporting analyst, forecaster. Yan po ang trabaho ko dito sa Canada. I work as a tech support hanggang naging a workforce analyst. Tapos that time okay naman po no, nasa may bahay kami, may kotse. Talagang everything is so perfect no, At yeah. uh, but of course, pag nasa ano, rurok tayo ng success, we always forget forget something. Ito yung si Lord. Okay. So, ito yung story kaya medyo madrama lang po but I wanted to share this one to influence and then ano lang din to share din po na baka may makuha kayong um, idea. Yun nga po, uh, nasa success po na kami. Bagong kasal, may bahay, may kotse, lahat-lahat. Pero nakalimutan namin si Lord. May nangyari po sa family po namin na nawala po yung second child namin. No? Oh no. Everything was Lord. normal that time. Uh, nanganak si Mrs. Normal po. Walang sakit. Yung nagpa, ano kami sa doctor, normal po lahat ng bata. Yung ano, breast screening, newborn screening, normal po lahat. But after 20 days we uh, 21 days to be exact uh, we just woke up na hindi na siya humihinga. oh my god yung yung tapos na seeds so yung sari oh okay seeds so, yun pero i said no one to blame no uh, for me naman uh, everything happens for a reason so we really uh, had a hard time to recover no si wife ko na hindi na lumalabas ng kwarto kasi syempre alam mo yun it was hard and it was tough for me as well. So we decided to stop working and we open kami ng alam yun yon sa tapat ng bahay namin ng isang barbecue. Mm -hmm, mm -hmm. So you left you it. both left your jobs. Yes. What? Kasi ta na lang na down tala kami nun. And nobody expects I mean expect that to happen. Wala na kaming maggagawa kasi nangyari na yun eh. Mhm. Mm mm -hmm. So wala talaga sa mins eh uh, isip yung Canada. Okay. Never na may inisip yung Canada. Ang sa amin lang is sino you know, how to, how can we start again Ako naman as uh, bubong ng tahanan na uh, I need to stand up no uh, nagnegosyo ako kahit hindi ko alam mag barbecue nag pinilit -bar kong mag-barbecue kasi dual purpose I need to be with my wife and I need to make money <laughs> At That time uh, we join uh, yung mga um, spiritual community group no Toto hapas yung wife ko din. So little by little nakapagbalik naman kami Parang hindi na sa tulad ng dati. Yeah, okay. Every time napapasok kami sa room, every time na makikita namin yung gamit, alam mo yun, parang na-phobia na kami. So, yun, uh, we have decided na, you know what, try natin mag-start all over again. Pero siguro, hindi sa bansang to. So, siguro ibang bansa. Try lang natin. Mm -hmm. So, we we try to do some consultation hindi yung talaga nila idea yung student pero yun nga, we did our own research the fastest way to come to Canada at that time was student, kasi yung processing time is only 1 month to 3 months okay and walang IELTS required, walang ano so yeah, we did that and we came na-approve yung visa namin uh, March 25 Half, luckily po, si Mrs ko po na after a uh, year na nangyari yung nawala yung child namin na buntis po siya Nag-anak mm -hmm. po siya March 27. <laughs> so, pagkaanak anak po ng baby namin, you know what? Let's go. Ano tayo? Ha? Process your passport. Yun. And then, nagpa-defer kami ng intake. And then, yun. The, the rest is history. Dumating kami sa Canada. And we were so blessed without knowing anong pwedeng mangyari. Mind you, first job ko po the next day is nasa warehouse po, factory. Mm -hmm. And kahit i-check niyo po yung record ng um, Seafood City sa Mississauga, ako po isa sa mga pinakaunang griller po nila dyan. Talaga! <laughs> uh, kung hindi man ako isa sa mga first bus na griller, kasi nga po that time nag-open, nag-apply ako dyan. Kasi I'm working office sa, ano, sa morning and then sa gabi or night shift or from 5 p.m. Doon naman ako. So and... Um... What what made you feel na I want to help others um, come here as a student to and experience what you experienced? Um, uh, before kasi ang Canada, parang out of reach talaga siya eh, kung titignan natin eh. Pero nung nandito na kami, we learn how things work na madali lang pala. At the same time, ang laki ng chance to work and study at the same time. Na alam mo yung, yung ginastos mo, kaya mo palang ipunin kung magtatrabaho ka talaga na hindi ka mamimili ng trabaho. Especially kung couple kayo. Okay, yeah. Um, uh -huh. So we've been helping a lot of people. I mean, you know what? Uh, yung yan na nag nagdecide kami ni Kuya Mike Mike na we need to get our license and then we need to be registered kasi para legally tayo tumulong. Kasi mm -hmm. that time ang dami na da ring mga scam agencies din. Not oh. only in the Philippines, pati dito din. But. but um would you admit uh Nick that Times have changed. Baka nung panahon ninyo, you know, it was easier to, let's say, find a job. Kasi yun yung concern ng mga students ngayon, kasi aminin natin, sobrang dami ngayong international students, not just from the Philippines, but other countries as well. Um, some are saying, mahirap na ngayon mga uh, international student Dinoble na ng gobyerno yung kailangan mong budget na dadalhin. Ngayon, they're becoming strict sa mga schools na pwede lang, uh, uh, sa mga kursong, papayagan nila magdala ng asawa. Do you still advise them to come at this point? Uh, for me, no, uh, ginawa ng government yan yeah, for the reason na uh, they want to filter yung mga ang um, generic talaga na gusto mag-aral dito sa Canada. Uh. Uh, ang dami kasing pangyayari dito na ang entry uh, student pero hindi naman pumapasok. No, and hindi naman pasok sa eskulahan. Oo, sa oh, ano ba okay. Hindi eh, naman mga Pinoy. I said, mm -hmm. sabi ko nga, damay lang tayo sa <laughs> sa nangyaring to. Ah, uh, ang mga Filipinos are very isa sa, sa mga nagtatap sa mga schools dito. Mm -hmm. no, wala tayong issue sa sa studies. And wala din tayong issue sa mga sa trabaho kasi isa tayo sa mga paborito ng mga employers all over mm -hmm. Canada. Pag sinabing Pinoy lalo na sa healthcare, sa IT, sa tulad sa hospitality, mga Pinoy ang number one dito. And yun nga po, kung ina-advise ko pa ba mag-student kayo, if you have enough money po, no, uh, kami, bago kami magtatanggap ng kliyente namin sa Suncor, we will say na ito po ang pera kailangan. Uh, kung meron na po kayong pera na ganito, based dun sa bagong update, and then let's apply. Kung wala pa po, let's save money muna. Kasi ang common problem, Nick, di ba, dito nila binabawi o hinahabol yung pang tuition fee nila. Ibig sabihin hindi pa po talaga nila dala. Ngayon, they will bank on finding a job very soon na baka kayang sustentuhan yung mga tuition sa susun sa coming sem na agad. hindi mo ina-advise na gawin 'yun. No, kasi nga uh, 20 hours na part-time job is just an option, hindi po siya mandatory. No, mm -hmm. uh, pag student ka po, hindi ka po kailangan trabaho. So that's why they need uh, a proof of funds na, alam mo yun, pera para pang day-to-day gastos mo for one year. Yun na yung bago yung 20,000. Mm -hmm. So expect ng Canada po talaga is mag-aral tayo. We, we want, uh, they want us to come here to study kung study visa yung pinagawa-gagawa natin. Kasi ang nangyayari kasi, nagiging liability na yung mga student eh. Yun nga, ang daming reklamo na kulang yung time, ang daming reklamo na um yung pathways sa permanent residency, yung andaming reklamo regarding sa salary. No? And then they found out na yun nga, ang daming international student, hindi man Pinoy, I'm not saying mga Pinoy, yeah. ah, ang daming mga international student na pumupunta ng Canada hindi naman talaga student. Nadadamay lang tayo, kaya they need to address this one. Kaya ka po, lahat ng mga public-private schools right now, eh, doon sila nakatutok. Yung private public partnership yung PPP at saka yung mga private colleges doon nakatutok yung immigration right now eh uh, nag mm -hmm. naging strict muna sila for me naman once again if you really, if you want to come to canada as a student yes po no but you need to make sure na you have a proper game plan no yeah. I'm not saying mag-sancor kayo you can go to other agency just make sure na meron kayong PR pathway huwag kayong maniwala doon sa mga sinabi ng iba na punta kayo sa province na to kasi madaling ma-PR. Mind you po, hindi po totoo yun. Tandaan oh, natin, yung pagiging permanent resident, once again, is nasa inyo, nasa profile ninyo. Kasi kung totoo okay. yung madaling ma-PR doon sa province na yun, eh di sana lahat ng aplikante doon na mag-apply, di ba? Oh, sige. And sige, Nick, can you share with us briefly yung mga tipo ng PR plan na sinasabi mo? So, for me, no, once again, Student visa does not guarantee PR. Mm -hmm. I'm just, just gonna share to you paano kami naging PR. So, si Mrs. Ko yung student, nag-aral siya for two, may, may program siya na two years. Pagdating ko dito, uh, kailangan ko lang makahanap ng one-year skill job experience. So, marami po akong trabaho na pasukan, pero hindi po lahat skilled. Mm -hmm. no, under tier 0, 1, 2, 3. So, nag-work ako as cook, nag-work ako, nag ako as um, workforce analyst, So nag-gain ako ng one year work experience that time and then naging eligible po ako sa Canadian experience class. Okay. So, Canadian experience class po is part po siya ng express entry. And uh -huh. you know, na, na PR kami on the third sem pa lang ni Mrs. Ito yun, yung option A, na pwede ma PR or permanent resident using the spouse of the student. No? Uh -huh. Pero yung option B namin si ko ko magtapos, tapos mag work permit and gain one-year experience, mas tatas yung points namin. Mm -hmm. okay. so, pero ang daming pathways ngayon nag-open. Alam mo yung, yung six streams right now ay yung um, French speaking, yung sa healthcare, sa trades, sa agri, tapos sa transportation, at saka yung oh. STEM. So ngayon, hindi na labanan ng score labanan na, na ng Ay. experience dito sa Canada. So, yun which one is applicable sa inyo? Another example, may kababayan tayong babaya, tourism HRM graduate sa Pilipinas. Nag-aral dito sa Canada ng one-year program. Ang, ang course po niya is international business management. Pag-graduate po niya, ang naging trabaho niya, welder. Paano nangyari? Kasi, ako, na doon. Okay. hindi kailangan kung anong natapos mo, related din yung trabaho mo. <laughs> oh, but it was good ha, ah, that she was accepted as a welder with her. Yes, kasi saka. ang taga na naman kasi, uh, as long as you're willing to be trained, mm -hmm. no, they will accept you. Oh, okay. Mas mas gusto nga nila yung walang experience eh, kasi fresh from your mind. Kung ano ituturo, yun lang yung gagawin. So we encourage, encourage everyone kung may time kayo every Tuesdays and Friday sa sa Facebook lang po ng Sancor nagla-live po kami at 10 AM sa Canada Time Ontario. Uh, if may mga questions kayo dun, you can uh, comment your question. Ipo-post po namin yun. Tapos babasahin sa saluti ni Kuya Mikmik -Mik yung mga questions. Okay. okay. and dito naman sa in a nutshell, this will not be the first and last um, episode with uh, Nick. And we eventually, sana makuha rin namin si um, Kuya Mikmik -Mik, -Mik. Course. to discuss in detail yung mga tinatalakay ngayon ni Nick if we can <laughs> de ba? Oh, <laughs> medyo technical yung pag-explain, uh, ang daming acronym halimbawa na sinasabi ni Nick ngayon. But in our next episode with Sankor, hopefully we will be able to uh, tackle those. But what he's saying is basically, um, Sankor is still you know supportive of uh, those who might want to come to Canada. To through the International Student Pathway, basta handa kayo, may plano kayo, at lalo na rin, kanina sabi niya, no, financially prepared. Hindi pwede nga ang inyong budget. And that's, that's um, even with the stricter rules yes. um, announced by uh, the government. Sana may part two. And then, part of course, three, three, four, five, six, seven. Oh, marami pa. <laughs> ba? <laughs> basta kami po, um, kami as an agency, we're here to help. mas marami po kaming services ma-offer sa inyo once you arrive in Canada. Kasi nandito mm -hmm. po kami. Yeah. Ayun. Okay. At wala, again, hindi sila ka-charge nung uh, processing nung LOA ninyo yes. and others. Kasi right. wala kayong basically sinisinga sa students. Ano ba? Pag Wait. LOA po, wala po. As in, kami pa po magbabayad. We have a cashback program. A uh, $100 to $500 cashback po. Yung mga nasa private schools, if you want to move to a public schools, tutulungan namin kayo for free kami pa magbibigay ng 500. So like I said what we get we share, no? Which mm -hmm. is hindi kayang gawin ng ibang agency kasi nga they're not their motivation is is more on the money side. Sa amin mm -hmm. kasi is tulong muna kasi we're planting seeds on our kababayan. Sila na kasi mismo ang nag-advertise para sa amin eh. Mhm. Mm mm -hmm. that's our center Oh, if you don't mind though I am curious how has the announcement of uh, ng mga bagong rules ngayon about the yung post graduation permit na limited na lang sa mga estudyanteng nasa basically parang public school, eh, public universities and then bawal na mag yung mga spouses na mga hindi doctorate and masters uh, uh -huh. or test, how has it affected your clients uh, of course this is this is a game changer for all the agencies No, It is a game. So, hindi lang naman kami affected lahat eh. Pati ibang lahi affected eh. Mm -hmm. But for, like, like I said po, hindi lang naman immigration or student visa yung ano namin. Meron din okay. po kaming working permit, meron po kaming tourist visa, at syaka, syempre yung mga, mga students namin nandito na ngayon, ngayon po is nagiging permanent resident po siya with our help as well. I so mara, mataas mean, mahaba pa yung pagsasamahan natin. No, mm. aside from this one, meron din po kami kanya kanyang business din po. No, oh. uh, hindi po ito yung source ng income din namin It's one of the sources po, pero meron din po kami mga businesses on the site. Thank you so much, um, kuya Nick san ng San Unlimited Incorporated. And abangan ko yung sunud nating interview. Thank you. That's it for this episode. Yeah. It's an honor, ina maraming salamat once again. And till our next session. Yeah, okay, bye guys, we'll see you in the next one!